Who would have thought that things would turn out this way? Nakita na nila si Franco. Why don't you just get rid of him? Hindi na natin pwedeng malitin ng Eman Salvador na yan. Paano yung anak ni Eman? Maswerte man si Eman, makakahanap niya yung anak niya. Nakakalis na. Cellphone. Mukhang hindi pa sunog yung SIM card nito. Magagamit natin to. Kamusta si Lester? Kailangan na natin siya maiuwi. Masyado nang maraming tanong si Celine. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko pala soon. Hindi yata alam ni Anton na darating ka. Kailan nga po ulit na-operahan si Lester? Couple of days ago. Din yung araw na kita namin yung dugo ni Toby sa St. John. Is he alright? Would you like to have a glass of water? Sa SIM card niya nakasalala yung paghuli natin sa sindikato. Dito rin natin posibleng makita kung sino ahas sa loob ng NIA. Agoncillo, in my office, now. Patong-patong na ang violations na pwedeng ikaso sa inyong dalawa ni Agent Marquez. I'm sorry, but I'm going to have to let the both of you know you and Marquez are both fired. Here. Sino nagbabantay kay Lester? May mga nurse naman na nagbabantay sa kanya. Kailangan ko lang talagang bumalik dito kasi may mga kukunin pa akong gamit ni Lester sa kwarto niya. Lalo na yung mga favorite toys niya. Pero babalik din naman ako sa villa kaagad. Is he coping well? You think he can come back here soon? Sana nga, Ma. Makarecover siya kaagad. Actually, yun din yung pinag-uusapan namin ni Anton kanina eh. Pinipilit niya pa nga na ibalik na kaagad dito si Lester. Bakit daw? Of course, because of Celine. Paano, ang daming na raw tanong lately. Tinatanong pa kung saan hospital dinala, gusto raw dalawin. Is something wrong? She was just here. Nangamusta. But I have a bad feeling about it. Bakit? Ano sabi niya? She really didn't talk that much. I was able to make up some alibis. Napansin niya ang sugat ko. But I told her it was just some sort of a silly accident. Pero Nagdududa na siya, Ma'am. Sinong heart donor mo, Lester? wait. Celine? Oh, akala ko umalis ka na. Paalis na po talaga dapat ako. Kaya lang po, nag-CR ako, tapos nakita ko po na bukas yung pintuan ni Lester. Naisip ko na lang din po na silipin kasi dito po sila madalas mag-bonding ni Robbie, di ba? Dito po madalas naglalaro, nag-aaral. Kung minsan dito na rin nakakatulog. Gusto ko lang pong alalahanin yung mga panahong nakakasama ko pa si Robbie. Pasensya na po. Sorry, ate. Sorry po, tita. It's okay. Halika na.
Sir, with all due respect, sir, hindi niyo kami pwedeng sisantahin ni Marquez. Sisante na tayo? On top of the violations you've already committed, you have the audacity to tell me what not to do? Sir, you don't understand. No, Agoncillo, ikaw ang hindi nakakaintindi. Hindi mo naiintindihan na kahit anong anggulo natin tingnan ito, patong-patong na ang grounds for your termination. You have forgotten, Agoncillo, that your sworn loyalty should be with the NIA, not with Salvador. Yes, sir. But I do have reasons to believe that there is a mole inside the NIA. Sir, may tao dito sa loob na humaharang sa lahat ng impormasyon na kailangan ko. May tao ang sindikato dito sa loob ng NIA. Suspecha mo lang yan, Agoncillo. Wala kang katibayan. Yes, sir. Suspecha. Suspecha, pero hindi natin pwedeng baliwalain ang suspecha nito. Paano ko itong pumipigil para masara ko ang kaso to, sir? Sir, nakikiusap ako, sir. Hindi ito ang tamang panahon para sisantihin niyo kami. Walang masisisante. Hindi ka na dapat pumasok sa kwarto ni Lester. Tignan mo ngayon, lalong bumigat ang loob mo. Yes, Celine. Pasensya na po kayo. I know what you're doing. You shouldn't do this, Celine. I mean, you shouldn't be doing this to yourself. Naiintindihan namin ang pinagdadaanan mo, lalo na pagkatapos ng mga nalaman mo tungkol sa St. John's Hospital, yung discovery ng mass grave at yung resulta ng DNA results. You've suffered so much already. Alam ko mahirap lang tanggapin ngayon, pero sooner or later, you'll be able to move on. Hindi po. Gaya nga ng lagi kong sinasabi, hanggat hindi ko nakikita ang katawan ng anak ko, hindi ako maniniwalang patay na si Robbie. Bakit kasi parang sigurado na po kayo na wala na siya? Ano bang naiisip nyo? Naniniwala kayong patay na si Robbie? Honestly, I don't know. Pero, lumabas na ang lahat ng investigasyon, di ba? Lagi nyo nga pong sinasabi sa akin, di ba, gagawin nyo ang lahat para kay Lester. Pare-parehas tayong ina dito. Gagawin natin ang lahat para sa mga anak natin. Kaya gagawin ko ang lahat para kay Robbie at naniniwala ako na magkikita kami ulit. Makikita ko ulit si Robbie ng buhay. I understand, Celine. I know. I'm sorry, tama ka. There is always hope. And as I said earlier, if there is anything you should need, do not hesitate to call us. We are also your family, Celine. Alam mo yan. We're very much concerned about you. But I hope that you will not do anything that will make your situation even worse. Alis na po ako. Celine, gusto mo bang ipahatid na kita sa driver? Para siguradong ligtas ka sa pupuntahan mo? Sobrang bait nyo na po sa akin. Salamat. Akala ng Celine na yan, maluloko niya ako. Alam ko, pinagdududahan niya na tayo. I knew it will come to this. Lalo pa na alam niya, pareho yung blood type ni Robbie at saka ni Lester. And it's both rare. Tapos, lahat nagtatanong kung saan natin dinala si Lester. Of course, questions and suspicions will arise. We will do something about it and we will be very careful about it. Wala na siya dapat malaman pang iba at wala na dapat mahukay pang ebidensya.
Kasi naman, kung ako lang ang masusunod, dapat nung pa nangyari yun. Kaya lang laging humaharang si Anton. Your brother promised to handle Celine. Let him take care of it. Can you listen to me? Ngayon na nagdududa na si Celine sa pamilya natin, lalo na siyang mag-iingat, she will become more secretive. I wouldn't even be surprised kung hindi niya nasasabihin kay Anton ang lahat ng nalalaman niya. And she will do everything para malaman niya yung totoo. Ngayon pa man I'm sure alam na ni Eman yung mga suspetsya ni Celine tungkol sa pamilya natin. Hello. Hello, Tito Nick. Si Annalyn po ito. Oh, Annalyn. Kumusta ka? Tagal na. Oo nga ho eh. Kayo, kamusta na ho? Eto, malungkot. Problemado. Alam mo naman siguro nangyari doon sa apo ko. Oho. Hindi lang yon. Problema ko rin si Bernie. Hanggang ngayon, di ko pa alam kung saan ko siya pwedeng hanapin. Teka, Annalyn, baka alam mo kung saan ko siya pwedeng hanapin? Iha, ha? Annalyn, baka may alam ka kung saan ko pwedeng mapuntahan si Bernie? Tatay Nick, pasensya na ho kung ngayon lang ako napatawag si Bernie po kasi ayaw niyang ipaalam eh. Nag-aalala na rin ho ako sa kanya. Mag-isa lang ho kasi siya ngayon eh. Tapos hindi ho maayos yung tinutuluyan niya. Madalas din ho siyang napapaaway. Baka ho kasi kung ano na yung mangyari sa kanya ayaw naman ho niyang makinig sa akin. Ako na bahala, Annalyn. Sabihin mo lang sa akin kung saan ko siya pwedeng puntahan. Sige po, Tito Nick. Itetext ko po sa inyo kung saan. Ay, salamat, ha? At pupuntahan ko siya kaagad. Salamat. Text mo kaagad, ha? Sige. Tay, Anong ginagawa mo rito? nandiyan po ba si Eman? Kasi may importante po kami kailangan pag-usapan. Nasa itaas siya. Puntahan mo na lang at may lalakarin lang ako. Sige na. Sige po, mag-ingat po kayo. Sige, ha? Anton, kasama mo ba dyan si Celine sa ospital? Wala pa, ma. Hindi pa siya dumarating. See? I knew it. She was just here in the house. Sabi niya sa akin, papasok na siya sa ospital. Naku, Anton, I have a bad feeling about her. Anong ibig niyo sabihin? Pinagdududahan na tayo ni Celine, Anton. At hindi lang ako nagsasabi nito, ha? Pati si Mama yun na rin ang pakiramdam. Anton, she's really acting very strangely. Asking too many questions. Alam mo ba kanina nakita namin siya sa kwarto ni Lester? Hindi namin alam na nandun pala siya. Mag-isa. May hinahanap. And you know what? We confronted her about it. Obviously, she was lying. At alam mo, kaya siya dyan wala sa hospital ngayon dahil magkasama sila ni Eman. Pinupunti rin na tayo ngayon ni Celine. Sabi sa akin ni Tatay Nick, dumiretso na daw ako dito eh. Nasaan siya? May lalakarin, nagmamadaling umalis eh. Pwede ba tayo mag-usap? Ito ba yung lahat ng impormasyong nakuha niyo para sa investigasyon kay Robbie? Halos, pero marami pa kaming kailangan kumpirmahin. Napakarami nito, Eman. Salamat ha. Salamat sa mga ginagawa mo. Celine, nangako ako sa'yo. Nangako tayo sa isa't isa na hindi tayo susuko. May nalalaman ka na bang mga plano ni Eman? Wala pa. Kahit nasa bulsilyo, hindi ko sumasagot. Anton, we have to do something about this. Sige, ma. Ako nang bahala.
Anong pwede natin gawin, Amelia? Meron pa naman tayo mga kakampi. Sasabihan ko yung mga connection natin na itago lahat ng ebidensya. Good. Make sure. Walang malalaman sa atin si Celine. I will make sure. Celine. Pinagdududaan mo na rin sila? Celine, hayaan mo muna ako magpaliwanag kung bakit. Ganon din ang nararamdaman ko, Eman. Hinala ko. May kinalaman sila sa nangyayari kay Robbie. I am fully aware of the violations committed by both Agoncillo and Marquez. Pero hindi ito ang tamang panahon para alisin sila sa NIA. Superior pa rin nila ako. Di ba dapat kasama ako sa mga desisyon tungkol sa kanila? Gabriel, magkumpare tayo. All your decisions should still be subject to my approval. Bakit ba atat na atat kang matanggal ang dalawang yun? Binigyan ko sila ng maraming pagkakataon. Inubos nila ang pasensya at tiwala ko. Patong-patong na ang violations nila, Leo. Sa kabila ng contribution nila sa NIA at sa kaso ni Robbie? Gabriel, aminin mo. Hindi matatawaran ang nadiscovery nila, including Eman. In a short period of time, yung lugar, yung mga tao na sa unang tingin, walang koneksyon sa isa't isa. But with all the information, it all led us to the organ trafficking syndicate. Now, what kind of a leader are you if you do not recognize the hard work they've done for this case? Hindi rin natin pwedeng isang tabi ang naging observation ni Agoncillo that there could be a mole in the NIA. At kung totoo nga may ahas sa institusyon, yun ang dapat nating hanapin at putulan ng ulo. Hindi sila Agoncillo na ginagawang tama ang kanilang trabaho. He's such a brave boy. Nakuha niya yata sa mga Hernandezes yan, ma. But he's going to be in a lot of pain when he wakes up. But we'll all be here for him. Ngayon pa lang nga nagte-text na yung mga classmates and friends niya. They're all excited for him to wake up. That's why I know he'll make it. Paano kung hanapin niya si Robbie? Best friend niya yun. Masasaktan siya pag nalaman niya. He'll get over it. And I'll make sure. Ulit-ulit ko silang tinatanong kung sino yung donor ni Lester, kung saan siya dinala para operahan. Wala silang mabigay na malinaw na sagot sa akin. Pati si Tita Araceli, nakita ko kanina merong sugat yung balikat niya. Di ba sinabi mo sa akin na tinamaan mo yung babaeng nakita mo sa St. John's? Hindi kaya si Tita Araceli yun? Binalikan namin yung bahay ni Gomez. Nakita namin to. Hernandez Hospital. Inaalam pa namin kung anong connection niya dyan. Pero hindi lang siya sa Hernandez may record. No, hindi rin sa maraming ospital. Hindi lang isang ospital ang mga Hernandez. Marami yun. Baka dapat i-check natin yung iba nilang site. Baka doon konektado si Gomez. Kailangan lang maunahan natin sila sa bawat hakbang na gagawin nila. Ito ang mga alam natin. Yung DNA, yung blood samples na pareho ni Robbie tsaka ni Lester, pati na rin yung sinabi mo kanina. Celine, nararamdaman ko malapit na tayo sa katotohanan. Kailangan lang talaga natin magdoble ingat dahil wala pa naman tayong konkretong ebidensya. At hindi dapat silang makahalata na pinagdududahan natin sila. Baka ma-cover up na naman nila to. Sana mali tayo, Emma. Kasi kung totoo yung mga hinala natin, wala na. Tapos na yung operasyon ni Lester. Paano si Robbie? Celine, hindi pa natin nakikita si Robbie. Hindi pa na natin alam kung ano talagang nangyari sa kanya. Hanggat walang katawan, hindi tayo susuko.
ngayong Martes. Kamusta yung kaso? Si Eman, may bago na bang alam? Paano mo siya natitingnan sa mata na parang di ikaw ang dahilan ng kanyang mga luha? Hihinalo na rin si Celine sa mga Hernandez. Paano ang kasabot talaga si Anton? Hindi ko alam kung paano ko yung tatanggapin. Baka hindi ko kayanin. Kung may kinalaman siya dito, pananagutan niya yung ginawa niya. Walang hanggang paalam